Hello guys and welcome to Kaliko TV. Ang ating pag-uusapan ngayon ay tungkol sa resistor in series and parallel circuit. Meron tayong dalawang way to connect a component in electronics. At iyon ay ang series connection, kagaya nito, and parallel circuit, na kagaya nito. Mag-focus muna tayo sa series connection. Masasabi nating ang resistor ay connected in series kapag ang bawat dulo ng component or ng resistor ay connected sa bawat isa, kagaya ng nasa figure 1. Or in English, so resistor are said to be in a series connection when they are daisy chained together in a single line, resulting in a common current flowing through them. Pag-usapan natin ngayon ang truth about resistor in a series circuit. Sa circuit na to ay meron tayong tatlong resistor, namely R1, R2, at R3. At sa bawat resistor ay merong dumadaloy na current or kuryente. At ang kuryente ay pareho ang amount or bilang sa lahat ng bahagi ng series resistor network, or the amount of current that flows through a set of resistors in series will be the same at all points in a series resistor network. Kaya meron ditong current 1, current 2, and current 3. Meron din tayong tinatawag na voltage drop sa bawat part ng resistor in network, namely voltage drop 1, voltage drop 2, and voltage drop 3. Kung saan kapag in-add natin ang V sub 1, V sub 2, and V sub 3 ay makukuha natin ang total voltage. Ang mathematical expression naman ng tatlong unit ay ang sumusunod. Para sa R sub T or total resistance, i-add lang natin ang resistor na nasa circuit, kagaya ng R sub 1 plus R sub 2 plus R sub 3 hanggang sa R sub N, or hanggang sa pinakadulong resistor na makikita natin sa circuit na naka-series. Or R sub T or total resistance is the sum of all the individual resistors connected together, and the more resistors added to the series, the greater the equivalent resistance no matter what their value. Para naman sa current, kung ilan ang bilang ng current na dumaloy sa R sub 1 ay parehas lang siya sa dumaloy sa R sub 2 and sa R sub 3. So I sub T is equals to current in resistor 1 is equivalent to the current in resistor 2 and is equivalent to the current in resistor 3. At para naman sa voltage, i-add lang natin ang voltage drop across a resistor, kagaya nito. Yung voltage drop sa unang resistor ay ipa-plus natin sa voltage drop sa pangalawang resistor, and i-add natin sa voltage drop sa pangatlong resistor. And kung gagamitin natin ang Ohm's law formula, voltage is equivalent to the current times resistor 1 plus current times resistor 2 plus current times resistor 3. Para mas lalo nating maintindihan, bigyan natin ng value ang resistors. Okay, let's say meron tayong 50 ohms para sa unang resistor, or meron naman tayong 100 ohms para sa R sub 2 and 150 ohms naman para sa R sub 3.
Let's find the total resistance or R sub T in the circuit. Do it! So, ang gagamitin natin na formula para makuha ang total resistance ay R sub T equals R sub 1 plus R sub 2 plus R sub 3. Substitute lang natin ang value ng R1, R2, and R3. So, ang value na is 50 ohms plus 100 ohms plus 150 ohms. Alam niyo ba ang final answer? So, ang sagot guys is R sub T equals 300 ohms. Ma'am, galing mo pala dyan ah! Let's say meron naman tayong 5 ohms sa resistor 1, 10 ohms sa resistor 2, and 15 ohms sa resistor 3. And meron tayong supply voltage na 6 volts. So ang hahanapin natin ngayon ay ang current in the circuit. Bago natin mahanap ang current sa circuit, kailangan muna nating i-add or i-compute ang total resistance. Gamit ang formulang R sub T equals R sub 1 plus R sub 2 plus R sub 3. So 5 ohms is i-add lang natin siya sa 10 ohms plus 15 ohms. And ang total resistance is 30 ohms. Ngayon, para mahanap natin ang current ay gagamit tayo ng Ohm's law. So, ang formula to find current using Ohm's law is voltage is i-divide natin siya sa total resistance. So, ang 6 volts na voltage ay i-divide natin sa total resistance na 30 ohms. And ang value ng current natin is 0.2 ampere. And since nasa series tayo, current is equivalent in all parts of the series network. So, ang value ng current sa series network is 0.2 amperes. Halimbawa naman, meron tayong 30 ohms para sa R sub 1, 50 ohms para sa R sub 2, and 100 ohms para sa R sub 3. And meron tayong 3 amperes para sa current. So, ang hanapin natin ngayon dito guys is the voltage in the circuit. Sige nga, subukan mo! So, bago natin mahanap ang voltage, kailangan muna nating i-total ang resistance. Gamit ang formula na R sub T equals R sub 1 plus R sub 2 plus R sub 3, substitute lang natin siya to 30 ohms plus 50 ohms plus 100 ohms. And ang final answer guys is R sub T is equivalent to 180 ohms. Ngayon, gagamit tayo ng Ohm's law formula. Ngayon, ang formula para makuha ang voltage is current is imumultiply lang natin siya sa total resistance. Substitute lang natin ang value ng current into 3 amperes then multiplied by the value of total resistance which is 180 ohms. So, ang final answer is 540 volts. Ngayon, hahanapin naman natin ang voltage drop sa R sub 1, R sub 2, and R sub 3. Tirahin mo! Or, ang tawag sa voltage drop na yon is IR drop using Ohm's law. Para makuha natin ang voltage drop sa R1, kailangan nating i-multiply ang current sa value ng R sub 1. So, substitute natin ang value ng current for 3 amperes, then multiply by the value of R1, which is 30 ohms. So, ang voltage drop or V sub 1 is equivalent to 90 volts. Para naman sa voltage drop 2, kailangan nating i-multiply ang current sa value ng R sub 2. Substitute natin ang value ng current into 3 amperes and for resistance which is 50 ohm. And ang sagot sa voltage 2 is 150 volts. Para naman sa voltage 3, we will multiply current sa value ng R sub 3.
Substitute natin ang value ng current to 3 amperes and value ng resistor 3 to 100 ohms. And ang sagot sa V sub 3 is 300 volts. Ngayon, hanapin naman natin ang total voltage sa circuit. So, using the formula V sub T equals V sub 1 plus V sub 2 plus V sub 3, substitute lang natin ang value ng V sub 1, V sub 2, and V sub 3. So, 90 plus 150 plus 300 volts. Ang sagot ay 540 volts. Sana all. In summary, current is the same in all part of series circuit, and there is a voltage drop across a resistor in a series circuit, and the total resistance in a series is equal to the sum of the individual resistances. Sana may natutunan kayo sa lesson natin for today, and see you sa next video. Goodbye!